Good morning, guys. So, nag-ready kami kasi pupunta kami today sa Milford Sound. So, it's already 5:45. At yung tour namin ay magsa-start ng 6:40. So, we need to hurry up. This is my outfit. Yan. Okay, so bibilisan lang namin. And, alis na kami after. Mahirap kasi yung parking dito sa town center. Kaya nagbayad na lang kami ng parking. So that's for 12 hours. Kesa naman mag-Uber na chinek ko kagabi, it's $40 plus. Ang mahal. Tapos pabalik pa another $40 plus pa yun. So I think it's a good decision. Nadalhin na lang yung sasakyan. So this is the town center at 6:43 a.m. Labas na kami. Yeah, going to Milford Sound. So hopefully maganda yung weather. Yeah, chinek ko, mamayang hapon, uulan, 50% chance of rain. Pero kagabi, nung pag-check natin, 17, no? So baka mamaya, 20 na lang. We'll see. Wala pa yung Wala tayong payong. baka mula. Hindi. Ito tour to eh, dapat may payong. Ay, oo, tama. Sila. Meron pala sila ng payong na pinaprovide. Okay. At patingin mo yun, ipakita mo yung baon. Baon. May baon kami. Oo, baon. Baon din siya. Yung ginosili namin tapos pakin sa'yo. Ito ang chocolate sa'yo. Chocolate sa'yo ito. Ay, yung sa bahay. Provide mo na. Akala ko sa'yo. Kinuha ko lang. Manik. Actually, I'm an FBI. Yeah, FBI doesn't stand for Federal Bureau of Intelligence. That means Fijian-born Indian. So I'll be your driver and your guide and your captain and whatever you want to call me for the day to Milford Sound and then back. Another day, another adventure. Milford Sound. Here we come. Weather. Sobrang ganda ng weather. Sabi ulan. So, after almost 3 hours on the road, quick stop kami dito sa Anau. Yan. Para siyang old town. And this is the coffee shop na nirecommend ng driver. Pero hindi kami nag-coffee. Meron kaming baon na coffee. We're ready. Pero parang gusto ko tumikim ng, ng pastries nila.
Lamig. Fasting. Hindi muna kami. Hindi, may mga nuts kami kasi sa nadala. Tapos may mga chips. May coffee din. Kompleto kami. Oo. At saka may lunch naman tayo pag meron kaming snack lunch snacks. Snack Parang lunch, picnic na. Lunch pagdating. So, pagsakay ng cruise. pagsakay ng cruise. I'm so excited. Ngayon medyo gloomy. Hopefully hindi siya umulan. But sabi naman sa forecast, uulan siya mga 2 p.m. which is tapos na kami nun. Okay. And now, we need to get back to the bus. Okay, so nasa bus na kami ulit. And another ilang oras tayo mababiyahe bago? Siguro mga 2 to 3. 2 to 3 hours. So, mahaba-haba pa. Kasi 1 tayo dadating? Para mga ganun. Okay. See you later. Message or retrieve a message or anything to do with the internet, you can do it now. After say about 10 minutes or within 10 minutes, you'll be cut off. You'll lose everything. It's very, very cold. All glacier water. This water is the outlet from the lake Gunn. Now that'll be only a 10 minutes stop. So yeah, I will just do pip and then pip. The third one won't happen because there will be no coach there. Eglinton Valley. Yeah. So, nag-stop kami dito just for 5 to 7 minutes to take a photo of this view. Yan, yung Eglinton Valley daw. And ito ang kasama namin. Ang dami picture. Yun. Picture. Ang dami. Picture time. Let's go. Kaya tawag na tayo. Kaya tawag na tayo. Balik. Bawal balik, baka maiwan tayo. Okay, we're at Mirror Lakes. Another stop. So, ito ba yung yung water na pwedeng parang yung dumi. Ano, yan. Your lake. Olabi. Then we have a growth of other things like grass or shrubs. Okay, so may nakita kaming spot na medyo malinis. So, try ni Jill. Ano? Is it good? Namin? Okay. Para siyang mineral water. Talaga? Sobrang cold, saka wala lasa. Cold siya? Can I taste it? Hudson. Ayun, lamig. Oo nga eh.
Iba lang lasa. Parang magkakaroon doon ng avalanche. Oo. Ito dito. Ayun, ayun. Pero may mga nag-check naman daw everyday na if parang may danger siya na guguho. So, Bago pa magkaroon ng avalanche, pinapasabog na nila. parang explosive or any na paraan para hindi siya gumuho ng malaking So, bagtaas na, no? Nagpa-fog. Mga taga-bantay talaga dito. Wow. Uy, may ano pa? Yung clouds. Yun nga, nagpa-fog nga. Nagpa-fog pa siya dun sa taas. Now, ladies and gentlemen, this is the Homa Tunnel. It's about 1.3 kilometers long. The elevation of this tunnel is about 1 to 10. That means every 10 meters you travel, you fall by 1 meter. Para siyang hindi totoo. So pretty. Nasa gitna tayo ng snow-capped mountains. And we passed through the tunnel. Parang bibigay. Nakakabingin. Pababa. Nasakit sa tenga. Nasa pressure siguro. Tara na. Let's go. We're here after, anong oras na? Magwa 1. So, umalis kami 7 p.m. Oh my God. Ang tagal ng biyahe. Ang tagal. Pero marami kasing stop-stop. So, okay na din yan. Waiting. Ang sabi kanina, palagi daw dito umuulan out of 365 days. Parang mga 250 plus ata siya na umuulan. So we're very lucky na ganito yung weather. Hopefully hindi siya pa din uulan. Palagi kaming swerte pagdating sa travels namin. Palagi kaming swerte pagdating sa weather. Palagi siyang init. Basta no? Kasi sayang pag maulan eh. Hindi mo makita yung mga Hindi mo makikita yung view, tapos hindi ka makakalabas-labas, ganun. So, sobrang okay ng weather. Hindi pa ako nilalamig. Sana ganito yung weather pagdating doon. Pero, I doubt kasi, ano yun eh, malapit sa waterfalls, tapos pupunta pa doon. So, for sure, super cold siya. Pero sana ganito, kasi hindi pa kami, nag-gloves ka ba? Nga pa. No, hindi pa naman, hindi pa kami nilalamig masyado. Ang dami lang. And ang daming parang, Lamok hindi siya. siya lamok, parang insekto na, Parang siya labok. Oo nga eh. Okay, we'll keep quiet na. Baka pumasok kasi sa bunganga namin. Ang dami talaga. Parang pumapasok sa tenga. Okay, mamaya. Parang hindi na-check yung body. Kanina din, parang pwedeng may mag-hit sa bus kasi wala naman nag-check ng ticket talaga. Good afternoon, guys. Welcome aboard. Thank you. Hello. Okay, so we're gonna get our lunch first. Ayun na, nakasahin na kami. We're inside, guys. And, I'm excited for lunch. Gutom. Gutom ako. Ano lang yung labi Parang sandwich. Parang snacks lang. Okay lang yan. At least we have something to eat. Ha? So we have sandwich on board. At meron pa kaming, hindi ko alam kung ano yan.
Kasi pinapatungan namin yung phone. Cold na lang. Okay. Picnic lunch. So food trip pala yung ano namin dito. Hindi yung view. Kape-kape. Punta na Milford para magkape. Then after namin dito, akyat kami sa taas. Para makita naman natin yung Milford Sound. Milford Sound. Okay, done. Dan, tara na. Balik tayo sa bus. Okay, so now nagmamadali na kami. Balik na kami ng Auckland kasi sobrang haba ng biyahe. It's gonna be another 6 hours, no? 5 to 6 hours. So, anong oras na tayo dadating dun mamaya? Sobrang gabi na. Buti na lang may food kami sa bahay. Okay. So, mamaya ulit. Tapos yun yung tunnel. Alpaca. Hi. Ang dami. Yun yung mga tupang may mga banks. Ayun, ayun, may white. Ayun. Gasolinahan with a view. Ayos to. Tingnan mo naman. Nakakatulog na kasi ako. Ay, ganun. Sabi niya. Time check, it's 7:30. Kakarating lang namin. So, more than 12 hours din siya, no? Oo. Oo. So, Yung overall. overall, like, mga 12 hours and a half. And ngayon, pagod na. Andito kami sa town pala. Yan yung itsura ng mga hotels doon. Ang ganda. Maghahanap lang kami ng kakainin dahil gutom na at wala kaming proper meal today. So, tara. Lunch dito. Lamig dito. Snacks mo. Bit pa din. Ganda dito sa town nila, no? Parang sarap maglakad-lakad. Oo nga eh. Hanggat kaya mo na hindi ka pa nalalamigan. Saka parang siyang Christmas City. Oo. Or Christmas Town. Parang ang sarap pag Pasko dito. Oo. Ayun, may floating bar. Ano yan? Oh, floating bar. Floating bar.
And yung mga tao dito, puro yan tourist. Makikita mo lahat dito sa town, ang dami nilang hotels and puro puno. $1 million. Oh, gulat ako. Ang reklamo. Ang daming puno na restaurant. So, nag-take out na lang kami ng pizza. And, nung nandun kami sa pizza, wala naman silang manok. So, ang gagawin namin, magda-drive-thru na lang kami sa KFC para may pares naman kami sa aming pizza. Oo, yung buffalo chicken nila. Walang chicken, kaya... Parang kulang. Okay, so mag-drive-thru na lang kami ng KFC and then uwi na. Thank you. Dami ba? Oh.